Sorry. Ayan. Hi! Okay. Ayan guys, for today's vlog, nandito po tayo ngayon sa Hibiscus Camp. Ayan, dito po yan sa Ocampo, Camarines Sur. Sana all. Nag-solo ride lang po tayo kasi weekend naman para hindi tayo boring. Ayan, wala tayong magawa sa bahay kaya minabuti natin na pumunta dito ngayon sa Hibiscus Camp. Ayan. Sa loob ng isang linggo, kailangan din natin na makapag-relax. Kasi Lunes hanggang Friday, ayan, puro trabaho. Bigyan din natin ng time yung ating sarili na makapag-relax-relax naman tayo. Pwede nyong gawin mag-rides, pwede nyong gawin mag-swimming, ayan, banding ng pamilya. Para ayan, may oras tayo sa ating sarili na makapag-relax-relax. Ayan, kaya naisip ko ngayon na pumunta dito sa Hibiscus Camp. Ayan. Kasi isa ito sa mga lugar na kung saan pag pumunta ka dito, nakaka-relax talaga. Kung hindi pa po kayo nakapagpunta dito, ayan, pag galing nyo ng Hanawan, magta-travel kayo siguro mga 15 to 20 minutes. Ayan, papunta dito sa taas. Ayan, meron din dito mga swimming pool. Ayan, may mga pools din kung gusto nyong pumunta, meron dito. Ako kasi ang ginawa ko, solo ride. Ayan. Ayan, mga tropa nating riders. Yung kanina, yung mga galing daw yun sa Ride for a Cause, ayan, hindi tayo nakapag-attend. Okay, ganda ng panahon, mga lodi. Ayan, mabuti nga at mainit ngayon kasi nung mga nakarang araw, pag weekend, sobrang ulan. Di ka talaga makalabas ng bahay. Kaya ngayon, maganda yung panahon. Sinamantala natin na pumunta dito ngayon. Ayan. Ganda. Ayan, dahil papalapit na ang summer, mga lodi, isa ito sa mga place na kung saan maganda mag-banding family. Ayan, yung may mga boyfriend, girlfriend dyan, pwede po kayo dito pumunta. Maraming lugar dito na kung saan pwede kayong makapag-relax. Ayan. Okay, dahil malapit ang summer, kaya ginawa natin itong vlog na to para ayan, yung mga hindi pa nakakapunta dito, magkaroon kayo ng ideya kung anong klase ba talaga yung hibiscus na pinag sasabihin nilang napakagandang lugar. Ayan, no? Ayan, pagmasdan nyo lang po ang aking vlog. Ito po yung daanan papunta dito sa Hibiscus. Tayo po pala ipababa na, galing tayo dun sa pinakataas. Ayan, kaya yung may mga jowa dyan, pwede lang tayo mag-overnight dito. May mga Sana all. rooms dito, may mga hotel na pwede kayong tumuloy. Ayan.
Sa sunod na pagbalik natin dito, kukunin natin yung mga mga rooms, mga pool, yung mga pools, ayan. Pupunta natin. Oh my God! Wow! Lalo kayong ma-excite na pumunta dito sa lugar na to. Isa sa pinakamagandang lugar dito sa Camsor, ayan. Tatagpuan po ito sa bayan ng Ocampo, Camarines Sur. Kaya yung mga magbabakasyon dahil summer, huwag nyong sayangin ang pagkakataon na pumunta dito sa lugar na to. Nice. Kung sakali kayong magawi dito sa Camsor. Kasi, ayan, dahil sa pandemya, medyo nahirapan tayong lumabas. Kung sakaling makarating kayo dito, samantalayin nyo na mga pumunta dito sa lugar na to. Napakaganda. Sulit. Hindi kayo magsisisi pag nakarating kayo dito sa lugar na to. Sige mga lods, bali samahan nyo na lang ako sa aking pagbaba dito sa Hibiscus Camp. Sige, sige po. Bye-bye, bye-bye. Yeah! 何？お前はもう死んでいる。 BMB Rap. Yeah, yeah. BMB, Bicol Motovlogger, sa laro gabus, pati mga rider, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovlogger, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios, sining grupong ini, paos bungon padagos. BMB, Bicolano yan gabus, puon sa puon, magkayon ng iribahan. Bicol Motovlogger, maugmang kaibahan, maparides man no vlog, basta ibong maambag. Mayong pinipili basta ibong madagdag, suportado ang gabos para kita mag-asenso. Araw talaga kaya ng mga Bicolano, Bicol Motovlogger, ikukurahaw ko. BMB, mabuhay gabos ka mo, tara madyan lang kita, gabos magsalina. Maski magsain, iribahan lang kita, dahil pwede ang boring, dapat maugma. Sararo kitang gabos, iribahan lang sana. Tigdi sa Bicol, dahil pwedeng mamundo, basta ang grupo ta, gabos dapat sararo. Mapagkamusor o norte, basta Pilipino, tigdi sa muya, pwede ka magsali. BMB, Bicol Motovlogger, sararo gabos, pati mga rider, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovlogger, sa tabangan ng gabos-gabos ng mga kios, sining grupong ini, paos bungon padagos. BMB, Bicolano yan gabos, kanya-kanya ang hilig, maski magsain pag nakajaming mo gabos, dai ka mo mabibitin. Uyan na ang mga vloggers, pati ang mga rapper, dai man mapahuri, pati ang mga riders. Sige jamming lang kita hanggang maugma, maski sain magduman, basta kaibahan ka, surubahan, iribahan, magkayunon talaga, dai ka pababayaan pag igwang problema ka. Pag sinabing BMB, puro may talento, maurag din sa sili, mga Bicolano, dai ko papadaog talaga ang BMB. Bicol Motovloggers, panghabang buhay ni kaya madyan na kamo sa grupo may magsali. Babae o lalaki pwede man magbale, madyan na kamo sa tugtog kung mapapabaile. BMB, panghabang buhay ni BMB, Bicol Motovloggers, sa laro gabus, pati mga riders, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovloggers, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios, sining grupong ini, paos bungon padagos. BMB, Bicolano yan gabos. BMB, Bicol Motovloggers, sa laro gabus, pati mga riders, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovloggers, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios, sining grupong ini, BMB padagos. BMB, Bicolano yan gabos. BMB, Bicol Motovloggers, sa laro gabus, pati mga rider, mayong makakapugod sa muyang mga hilig, mayong makakapugod sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovloggers, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios,
Sararo, Mapakamusor o Norte, basta Pilipino, digdi sa muya, pwede ka magsali. BMB, Bicol Motovlogger, Sararo Gabus, pati mga rider, mayong makakapugol sa muyang mga hilig, mayong makakapugol sa muyang mga hilig. BMB, Bicol Motovlogger, sa tabangan ng gabus-gabus ng mga kios, sining grupong ini, pausbungon padagos. BMB, Bicolano yung gabus, kanya-kanya ang hilig, maski magsain pag nakajaming mo gabus, dai ka mo mabibitin. Uyan na ang mga vloggers, pati ang mga rapper, dai man mapahuri, pati ang mga riders. Sige jamming lang kita hanggang maugma, maski sain magduman, basta kaibahan ka, surubahan, iribahan, magkayunon talaga, dai ka pababayaan pag igwang problema ka. Pag sinabing BMB, puro may talento, maurag din sa sili, mga Bicolano, dai ko papadaog talaga ang BMB. Bicol Motovloggers, panghabang buhay ni kaya madyan na ka mo sa grupo may magsali, babae o lalaki pwede man magbali.